Guys, ito po siya. Ay, balik. Ito yung aking collection na text. 90s pa to. Kompleto to eh. Pero hindi ako sure. Pero kinumpleto ko siya. Nainip ako. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ayan siya. Totoong 90s siya. Yung mga the best 1 hanggang the best 100 plus. Ito siya. Yeah. Ayan. Pinipis na yung iba. May ingat-ingat na siguro yung iba. Pero kompleto pa yan.